Mas malaking nagdala pa. Yung truck. Nagdala pa ako ng comforter nun eh. Kasi akala ko walang kaming foam na higaan. Kasi sabi ko kung wala, yun na yung higaan ko. Malambot na. Yung comforter. Oo. Pero nagamit mo hindi. Nagamit ko, ginawa kong bedsheet. Malambot pa rin, parang nasa bahay. Tapos si, ang pangalan nun, yung pabalik ng Canon, Si Alaysa. si Alaysa. Nakatrack sila. Hindi ko sure. Oo yata, Elf. Bakit yung sasakyan nila? Hindi, may business kasi si father niya na construction firm, char. Hindi ko alam, basta ano, may dadalhin silang materialis. Pinto yata. Tama-tama, i-drop by na siya. Mm. Tama-tama pa rin yung pan. Na-tips ko na ka. Ingay din sa camera. Seryoso. Hindi wala na rin ako nung ilalagay. Pabigat. Lahat pabigat. Silencer, hindi ah. Ay, Pamutas. Gusto mo sumama ni Papa ka. Mabandog lang sila kayo. mas may bisita sila eh. Kilala mo yung mga yan? Hindi. Naghain na lang. Hello po. Hindi na ako nakipag kamustahan ng masyado kasi iniisip ko yung pupunin. Nasa likod natin ng Montero, yung mahal na Montero. Tingnan ko. Makaspilis. Back series. Classmate mo, Sila. naka-ID ng movie. Kaidi pa ako no. Sabi ko lang kasi hindi na ako magbibihis. Hindi na ako magbibihis. Si Chester pumasok pa kanina, hindi na. Pumasok din siya. Pati si Alaysa pumasok. Kaso uwi kayo ng alas 12. Nagpaalam kami din siya. Hanggang hahabi kami. Siguro sabi ni Eliza, magpo-commute siya para hindi ka na sumama sa ano. Wag. No, Hindi Wala ka siya na. magkukumute. wala ka ng space dito sa truck. Tayo, Hindi siya magkukumute talaga. Sinabi niya na ano. na magko-commute. Ikaw lang magko-commute. Sinabi niya. Ate, mag-commute ka, sabi niya. May dala ba tayong ano? Styro? Marami. Iniisip ko nga kung ano yung mga dala ko. Parang may naririnig akong styro. Baka yung mga gamit ko, yung mga maliit. Nagkikis-kis. Tsaka yung parang sakto pag nadala ko. Baka yun yung Hindi naman kayo hanapin kung nag-half-day kayo nagpaalam kami. na mag-absent kayo. Oo nga. Alam nila sir. Nagpaalam kayo tapos wala silang ano, wala silang consideration na sige, kahit hindi na ano, ganun, penalty, ganun. Hindi. Talagang nasa ano kasi. Kasi half-day na kayo, basta penalty, ganun na sinabi. Hindi naman. Ano, talagang matik na. Hindi naman sa walang consideration. Kung talaga. Pina-follow kasi nila yung manual. Yung may hours kasi na kailangan. O bitin na. Pag ano.
Pasay yata yun, yung sa main Junos. Ay, hindi ko sure kung meron din Pasay. Ay, yung Victory dito na sa Gopak yata na pa Manila. Ano, ordinary. Magkano pa masahe ulit? 270. Kahit estudyante, ganun pa rin. Estudyante na yun. 300 plus pag ano, Ah, regular. Kaya nga dala ko yung ID ko eh. dala mo lahat ng gamit mo na. Sa next na balik mo dun sa Tarlac, wala nang gamit. Wala na yata. Unless may nakalimutan ako na hindi ko alam na dapat dalhin. Yun yung kukunin ko. Dadala lang ako ng bag. Tapos yung laptop ko, iwan ko na dun pag ano, babiyahe ka na. Babalik din agad yung bigat-bigat ng laptop ko kaya. Parang kasing bigat ng dalawang laptop. Bakit kailangan mo ng laptop kasi? Pag gumagawa kami ng initial evaluation ng patient. Tapos ipiprint yung May Kasi printer kayo? pwedeng encoded siya. Papaprint ko sa labas. Tapos, hindi lang yun. Andun kasi lahat ng books ko. Doon sa e-books kasi yung gamit ko. Hindi yung hard copy ng books. Andun yung e-books ko. Andun lahat ng reviewer ko. Kaya nga sabi ni Sophia, laptop niya daw yun. Laptop ko yan. Bakit may Sophia Garod doon? ganitong oras pupunta na ako sa school ulit. Balik tayo. Ikaw na. Iniisip ko ngayon, pwede kaya siyang pumunta mas maaga. Kumaga na ako. Yung wala, hindi alas 3 na. Alas 3 na rin mo. Hindi yung kanina, yung lunch sana. Half day. Actually pwede. Pero magme-makeup siya ako yung mahihirapan. Wala ka naman. Hindi ko pa naman alam yung mga pinag-aaralan. Tantin. Wala alam naman. Sabi niya, may message niya daw ako pag may hindi siya dito. Sabi ko, ititamalin na lang para mas ma-explain niya sa ito ayos. Call na lang kita, mami. Okay, sabi ko na lang. Pero baka ano ko din siya, review ko siya before ng exam. Yan. Kung may energy pa. Pero kung wala, makisuyo kami agad. Kaya natin na review yung pa niya. Hindi naman maraming review per topic. Tapos dalawang subject na sa araw. Kaya yung sabihin ko. Isang subject isang araw? Ay, dalawa. May ano po ba sila? Performance task pang finals? Yun na yun, yung ginawa namin. Ay, wala nang iba. Wala na. Anong gagawin na lang nila doon? Exam na lang. Kaya road is closed na. Ang sasabihin natin kapag hindi tayo makapasok. Close din ang Marcos. Yan lang si Alisa. Sana makapasok. Sabihin mo. So yun, bababa kami. Sa Tarlac. Tarlac. Hmm. Tagal na kayo? Taga Bagyo ako no. Taga Irisa na. Risan. Ay. Sarado ti Marcos sa sa nagdisgrasya. Saan mo sarado, Jeff? Pakita mo dyan nag-message. Pinabuelta da jay Nag-enjoy doon po mga lugan. So nga nagdiretso kami to yun. Kat sarado mo't lang matetikinan.
Yun lang. Dak man dito. IDT lisensya? Hindi, lisensya. Lisensya man. Kaya man ako ito eh. Talumi na. Ag-OJT dagito yung Tarlac ganyan pang Dati ito. trabaho yun. Ay, dati pag-ujitan niyo. CLDH Hospital. Taga Bagyoak lang. Taga Irisan. Bueno. Isa, Baguio City. Kita niyo, tidala niyo niya. Mansan? Yung peso dito, sarado. Pagbigyan kayo niya. Thank you, sir. Ano, sumakat ka to? Marcos sa iyo. Marcos Acton. Thank you po. Sarado din to. Oo, sarado din. Pero pag bibigyan niya tayo, so meaning, pwedeng, passable na. Sinara lang siguro. Ano kaya ginagawa? Bakit sinara? Pag, Palagi akong panggasin. Munti ka panggasin na siyang sasabihin. Tarlac ba? Hindi naman sure yun, Daddy. Sinabi mo na may binangga. Sabi. Baka, sabi nila, baka adat niya. Ano? Sabi ko. Ay, dapat pala ang sinabi ko lang. Traffic di Marcos sa nagbinangga. Hindi mo naman sure kung meron ba wala. Pero at least may nagsabi. Hindi pa rin ako nagsinungaling. Well. Ngayon ako rin ako dadaan dito.
some provided na maliit na fan. Oh, ayos na. So, yun. Extra lang yan. Para ba? Pero ako, ayaw ko din nakatapat sa akin yung electric fan eh. Hindi ba uso yung mga aircon doon? Mas mahal yung bahay. Meron naman. Pero mas mahal. Nagtitipid kami eh. Ate, Kano yung diferensya kapag de aircon na Ay, hindi ko sure. Hindi na namin natanong. ate may ano ba? Pag nag-aircon ba, mas mahal yung rent? Ganun Oo ba? daw. Iba yung rent Ano, niya. hindi ba siya inaano sa electric bill? Hindi nga eh. Ay, mas matakaw kasi yata sa ano yun? Kuryente. Kaya mas mataas yung... Wait lang, lumilip ko sa amin. Mas mahal yung bayad. Kahit sa La Union, ganun din eh. Pag may aircon, mas mahal yung singin. May aircon ba yung bahay na doon? Wala. Wala din. Mas mainit yung Tarlac o La Union? Wala. Tarlac. Mas mainit Tarlac. sa Tarlac. Tarlac mas mainit. Pero di ba kapag buong pagbaba Pangasinan ganyan, Dagupan yung pinakamainit? Tama ba? Oo daw. Daw ah. So ba hindi Pero naman kung- siguro masyado, December naman. Hindi naman yung summer. Pero nagdala ko ng jacket. Malamig daw doon sa center gel. Pag nakawan ng... Ay, sitak yung nagdala. Nagdala ako kasi malamig daw doon sa may mismong CLDH. Sino sabi? Mga nauna. Ayaw pa. Wala pala sa inyo. Sino mga ano? May kakilala ba ako? Na nauna? Meron, si Jesseline. Kilala mo yun? Yung kasama natin bumulaba ng La Union nun, yung sexy madet. Ay, yung pag ano? Pag-alaminos. Alaminos, oo. Yan sila. Baka natakot si Chester nung sumabay sa atin kasi kasero ako nung sumabay sa La Union. Nahilo siya, no? Ewan ko sa'yo, no? Sabay. Anong ginagawa mo kasi nun? Aborting ka pa ng overdo. Indeed. First impression last. Bakit ano sinasarado eh, passable naman. No? Possible. For safety din siguro. Passable. Okay, possible. Mahal pa rin. Sa bagay, yung sa Mount Tangan, mas maliit pa yun. Tsaka ano, meron yung nag-Isabela kami, ano yan? Cervantes yata. Gumagalaw pa yung ano yung landslide. Open. Tapos nag-a-alarm na yung road ko nun. Pero hindi ko sinasabi yun. Mga kasama ko nag-alarm. Pag ako siguro kasama mo, nininervyos na ako mula pa lang. Ninenervyos na ako, hindi ko sinasabi sa so wala akong gas. Tapos parang ang layo na nung napuntahan namin. Hindi natatapos yung urbahan. Nervyosa pa naman ako eh. Pagdating siguro, tinitingnan ko. Tapos sinasabi pa nung ano, sinasabi yung nanay na paano? Si Auntie Lilia. Basta yung maranda. Pag dito ka dumaan, dapat hindi ka mauubusan ng gas. Duwagan na siya. Tinitingnan ko yung gas gauge ko, nag-a-alarm na. Sabi ko sa'yo, mag-gas muna ako sa kasi kapag yun, Mas mura din. Eh, hindi ka naman nag-gas. Yun lang.
Eh,